Good morning, everything! Good morning, guys! Good morning, mga ka-everything! Kumusta ang mga ka-everything natin dito sa YouTube, Facebook? Lahat kayo, kumusta? Kumustamos? So, guys, galing kami kahapon sa tindahan. And, nakita ko naman ito kasi ito yung paborito kong gawing French toast. Yun, ito siya. Ito yung challah bread. Challah ba ito? Didn't call it challah bread, but in other store they call it hala hala. Hala bread. So guys, mag-ano tayo, luto tayo ng hala bread. Hi Habs, don't be here, go away. You are just not a good dog. He's not a good cat. You're not a good cat, little boy. You're spoiled, little boy. Yan. Uminom na ako ng tubig. Lahat-lahat. Inom pa tayo ng tubig kasi po gusto kong ano ba, parang maganda yung ano ng katawan natin. Inom tayo ng inom. O, diba? Maganda sa katawan yung tubig. So, itong challah bread, guys, ano po ito siya eh, yung kind of puro egg, may egg siya ba? Egg. Yung mostly egg yung ano niya. Dito na naman, Habs is here. Okay, Habs. Cut natin yung end part. And then, si Tami, gusto naman ni Tami na, ano guys, is, ano, ang gusto niyang style ng bread na ito is cinnamon. He likes cinnamon. You want one only, Han? Okay. Ayan siya, guys. Balik natin dito sa loob. Balik sa refrigerator. Para hindi masira. Kasi ang ano siya, ikat lang natin siya ng half. The first time ko itong na-try, guys. First time ko na-meet itong bread is, that was few years ago. Doon sa Virginia. Virginia? Somewhere over there. Umatin kami ng kasal. And then, pagkatapos niya, nag-breakfast lahat ng family. And then, nakita ko, sabi pa nila, uy, yun yung mga kinakain nila. Sabi ko, wow, ang laking bread, ang taba-taba. Kasi guys, ito siya, ang taba, di ba? At saka, malaki pa talaga yung bread. Yung parang sobrang laki. So, sabi ko, ang taba-taba ng bread na ito, hold on na. So, nagtanong ako sa asawa ko kung bakit anong klaseng bread yun. Niya, ito daw yun. So, kaya every time na makita, hindi every time, pag makita ko ito and feel kong kumain, kuha talaga ako guys. Kasi ano talaga siya, masarap talaga siya. So, yan. Mag-hala-hala bread tayo. Hala-hala. Ito yung bread. Ito yung sa akin. Ito yung kay Tami. So, yan. And then, ibalik natin ito sa refrigerator. Hey, guys, walang araw pala ngayon. Pero maganda yung temperature, pero walang araw. So, ngayon, tignan natin yung tinatanim natin kahapon. Tingnan natin. Ay, tumubo. Masaya sila. Pichay, guys. Ito yung pichay natin. Look. Tumubo sila kasi tinubigan ko kasi ng marami. Look. Yun, i-transfer ko din yan. Salad. Dito yung ano natin. Yung talong, tignan natin ba kung buhay pa ba. Buhay pa yung mga talong. Okay. Kailangan ko silang protektahan, guys. Talong dito lahat. Yung aga sa lahat. Kumusta po kayong lahat? Good morning, good morning. Gusto kong magtanim ng mga strawberry like nito, oh. Gusto kong maglagay ng strawberry area lang ba. Yun yung gagawin ko. Pagplanuhan ko kung asan ko ilagay. So,
So, ngayon guys, labhan natin ito. Labada tayo, labada. Time-lapse tayo para madali. Kasi para hindi mahaba. Ito yung nakuha natin sa basura. Labahan natin. Maglabada muna tayo. Okay? So, okay. Labada, labada. Lambada, lambada. Ako na lang yung maglaba. Kaysa ano pa. Magsugol pa tayo ng tao, diba? Simple lang naman ito, maliit lang. Look, maganda po siya pala. Maganda pala, oh. Look. Look, maganda. Maganda siya. So, hi guys, maganda pala itong nakuha natin na rug. Galing sa basurahan. Buti na lang nakuha natin ito at nakita natin. At alam nyo ba bakit film ko ito? Film ko na kasi guys, very satisfying yung paglilinis. O diba? So, tignan nyo na lang yan. Sobrang, ano siya kapag nililinis mo ito kasi sobrang soft. At saga, makapal-kapal konti yung ano niya, yung, you know, yung thread ba yun? Basta yun siya. Para maganda talaga siya. Pero, yun, nakakapagod. Sumakit yung arms ko, dalawa, the next day, kasi sobra talagang yung nakakapagod siya. Kailangan talaga siyang i-brush kasi nga, hindi natin alam, di ba? Galing po itong basura, galing dumpster, so nakuha lang natin. Pero yun guys, tignan nyo na lang yan. Sobrang satisfying siyang tignan, nalinis. Lalo na kapag kayo yung naglilinis, sobrang ganda sa feeling na ibabrush itong rug na to. Kasi maganda yung material. Hindi siya yung mura-mumurahin na material. Yung makapal talaga siya. So, yun. And, yun, kahit sobrang init, na pagdesisyonan ko pala ito na i-wash. Kasi mainit. And sabi ko, it's summer na talaga. So, kaya linis-linis natin pag may time. Kasi pagkatapos nito, meron din akong plano sa sa rug namin sa loob ng bahay. Which is malaki din. Ito siya maliit lang. So, ngayon, habang naglilinis ako guys, alam nyo, iniisip ko kung saan ko ba to dapat pwedeng ilagay. Kasi, alam nyo na, yung bahay namin, kailangan may rug guys, yung bahay namin. Kasi alam nyo naman, wood floor yung namin. Floor namin, wood yun. And then, meron tayong mga 4 na matataas yung kuko. And delikado kasi yung iba na nagasgas na yung wood floor namin at saka sayang naman, di ba? Okay guys. Look. Kailangan ko lang siyang spray. And then, yan. Yun guys, napadami ata yung sabon. So ngayon, ang hirap nan kunin. So kaya kailangan ko siyang hugasan ng hugasan para mawala yung sabon kasi napadami. Which is okay naman, napadami siya kasi marumi talaga. Makikita mo guys na madumi talaga siya. Yan. And then lumabas si Mister. And then tinitignan, sinisik tayo. Ganyan naman siya. Kapag ano yung ginagawa ko, titignan siya. Kasi nagtataka siya bakit wala ko sa loob. Yan. Like the soap never want to come out of there. Masarap siya guys, linisin. Masarap sa paa. Yung mga ginaganan-ganan ko na siya sa paa ko na. Ang sarap. Ang sobrang soft niya. Kaya, and then, pero mahirap talaga. Kasi hanggang ngayon, nandyan pa yung sabon. Kahit ilang bisis ko na yan nire-rinse, hindi pa rin talaga. So, matagal ako naglinis talaga para makuha yung sabon. Tinutupi-tupi ko siya, inaapak-apakan, ganon. Para mawala talaga yung sabon. Kasi kaloka talaga. Nag-work siya guys. Kung ganito yung style, nag-work siya, nakukuha yung sabon. And yan, kailangan lang siyang gawin paulit-ulit, hanggang nakakapagod na talaga. Tignan nyo yan. Meron pa rin konti siya guys. So, konti na lang naman. Pero yun. Ang dami pa pala. Kaloka talaga. Ito nagalimutan. Pero guys, it's sobrang worth it. It's satisfying, di ba? Sobrang satisfying niya. Tignan na nalinis din natin. Finally!
towards the outside. Okay. Good. Whatever. Ay, ginawa ko. Ang init na ng panahon. Hindi ko na kaya. Ito, kailangan ko ba rin itong labahan, oh? Ang dumi. Eh, nilabhan ko to. Nilabhan namin ito last year ba? So, anyway guys. So, yun yung araw natin. I think 2 o'clock na or 1:30 na. 2 o'clock na, I think. Aalis na naman ako. Kailangan ko kasi ng lupa, guys. Kasi may mga dapat pa akong itatanim. Yung mga nabili namin ni Mister kahapon. Kasi hindi kami nakabili. Of course, andito na naman kami sa Home Depot. Parang uulan ata ngayon, guys. Parang uulan ata. We need just we just need a regular cart, honey. Okay, you want that? Okay. So, Home Depot na naman tayo, guys. Kasi bibili tayo ng lupa. Lupa na naman tayo. Look. Parang uulan ata. Tignan niyo yung langit. Oh. Ay, gusto ni Tommy, guys, oh. Blueberries. No, we have. I think it's a raspberry, but I don't want a raspberry. We have raspberry in the house. Hala, only one. Ay. Hala, where you gonna plant it? Where you gonna plant it? Because they're big bag. This one of this. One? Yeah. I will mix it with the... How much is this? $9? 10. Just one. Seriously, honey. You won't eat that. You know, it won't it won't give fruits. This is the one that we always get. Or this one is cheaper. Are they all the same? 6 strips. You need 5. Just 5. Okay. That's it? That's 5 already. That's 4. 1 over 5. Okay. Slowly, Tommy. This is what he got. He can't control himself. So next time, hindi na talaga ito siya isama ko, guys. Next time, I won't bring him with me. Kasi constantly, every time that we go out, we're gonna spend a lot of money because yun siya. Hindi siya, ano guys, yung parang kung ano yung nasa isip niya, bilhin agad niya. Napagasto na naman kasi. Look. Mga lupa. And then, ang mahal ng mga damo na yan. Ang mahal. And also, meron pa ding, bumili na naman siya ng mga pang spray. Naluka na ako. So, punta tayo sa harap ng bahay. And then, i-plant natin ito. Tingalingaling, dingalingaling ding. Salad dance. Tingalingaling, Let's do the dingalingaling. salad dance. Salad dance. Tingaling ka ting, tingalingaling. That's what you bought, honey? No. That's the pajama? Yeah. Oh. Ay. Ito, na busy na naman siya, guys. I wasn't doing the thing, Han. You bought the thing? What thing? The plant, the strawberry, the blackberry, the blueberry thing. I have to
thing for you to plant that. Your socks is really looking funny, love. Oh, who cares? I know, but it looks holy cow. Holy cow, holy cow. Busy, eh? He's cooking. I'm not cooking, I'm making salad. That's There ain't no cooking involved. that's cooking, love. Wait, what the heck? Are you mad? Oh. I could do that without spilling it. Oh, it's kind of windy outside, Is it going to rain? This is crazy because meron tayong nilabhan na rug. Hello, eh? It's kind of windy. It's 8 o'clock. What are you gonna eat for dinner? I'm going to eat you. Oh, yeah. Okay, let's go eat something na. Could you get like stupid crap? What? You're asking me? I said I eat you. Oh, yeah. Can I eat you? Nanonood lang kami ng Castle, guys. Castle it is.